Isa sa pinakamasakit na problema ang frozen shoulder. Yung hindi mo maitaas yung kamay o yung lumalagotok itong shoulder. O minsan parang ayaw siya umunat. Hindi maunat ng ganyan. Marami sa kababayan natin hindi na itataas. Bakit? Sobrang trabaho, may dala ng bag, baka na ang daming binubuhat na mabibigat. Tumitigas. Tumitigas, ha? itong mga litid dito sa shoulder. So, pwede niyo lagyan ng hot pack. Yung una, pwede nyo lagyan ng hot pack para, para lumambot-lambot konti. So, ganito na gagawin natin exercise up sa lahat ng frozen shoulder. Masakit ng leg, masakit ng likod, pwede rin to. Kahit wala kayong frozen shoulder. Basta nagkakaedad, kailangan nyo to. Okay, sabayan nyo ako ha. ready na ba tayo? Okay, upo sa silya. Yan, bababa ko konti para kita. Upo tayo sa silya. So, ang first exercise natin ay simple lang. Uh, straight up lang. Yan. Yeah. Tapos pa ako konti. Ito lang. Simple lang. Okay? Uh, gawin natin 10 times. Sabay po kayo. Maganda yan. Diretso lang yung likod. Straight. 10 times. Huwag mo na sobra taas. Baka hindi kaya. Warm up muna tayo. Warm up. Tapos ng 10 times, pati mga bata, pwede sa mabay. Side naman. O, ganito. 10 times. Parang lumilipad. Subukan nyo, ha? Pag tumunog ang shoulder, bonus yon. Bonus, kailangan isi-share nyo pag tumunog ang shoulder nyo. Yan, no? Pampalakas ng muscle yan. Nangangalay na ba? Kung nangangalay, pahinga muna oh tapos may isa pa ha. Derecho side baba. Straight side baba. Pampalakas dito ha, pampalakas. Ngangalay na ba? Warm up 'po 'yan. Pag hindi natin nagalaw itong shoulder natin, hindi na natin magagamit 'yan. Bakit po? Ang shoulder natin may joint 'yan. Dito ka Daklisa. May joint 'yan. May humerus 'yan eh. Tapos may caps capsule 'yan eh. So, ang shoulder natin, umiikot-ikot yan ng ganyan. Ha? Eh, yung mga shoulder nyo, mag-comment po kayo. Ha? I'm sure iba lumalagotok. Ayaw na gumalaw yung shoulder. ay na gumalaw. Kaya ganyan, na stretch. Oh, sabay ka, Dr. Lisa, sa likod. Yan. Uy, may sexy tayo sa likod. Ha? Okay, diretso. Tapos, mag-stretch na tayo. Dito ka, Dr. Lisa. Ang pag-stretch natin ay pag ganito. Ito yung famous stretch. Yan. Diretso lang kamay. Yung iba nakababa, iba nakataas. Pero pwedeng ganyan. Stretch. 10 seconds. Pwede gawin ng lahat. Buntis, matanda, bata. Walang bawal. 10 seconds lang. Sarap niya, no? O, napipil niya nag-stretch. Mahina lang. Yan. Tapos, one more stretch. Kasi sumisikip yung mga litid eh. Kaya sumasakit. Kita niyo yung model natin sa likod. Yan. 10 second stretch. Okay. Kabila naman. Stretch natin. Ha? Sabayan niyo ako. Basta may payong kayo. Mabuti daw. Salamat sa mag-asawa. Pinipili namin kasi yung mga kailangan ng bayan natin. Ito yung isa sa number one topic. Shoulder. Nagawa ko na yung sa likod, sa kamay, sa ulo, sa leeg, sa tuhod, sa paa. Shoulder naman. Kasi napakahalaga ng shoulder natin. Next. gagawin natin to. Shoulder shrug. Yan. Doc Lisa, shoulder shrug. Kailangan ilulusen natin, di ba? Ito yung joint. Ito yung capsule. Gusto mo lumuwag siya. Kasi nagtigas-tigas yung litid eh. Tumigas, ayaw umikot ha. Ganito. Luwagan nyo siya, ha? iba ibababa pa para makita nyo. Yan, si Doc Lisa. Parang galing kang gym, ha, Doc Lisa. Yan. Tapos, after 10 times, lumuluwag yan, ha? Pabaliktad naman, reverse. Actually, may isang ikot na maluwag, isang ikot na hindi ako komportable. I think genetic yun, eh. Yung ganitong ikot pa mas hindi ako comfortable. Tapos, alternate. Ito, masarap. Alternate. Merong malaki ang braso sa likod. <laughs> hindi, payat lang yan. Dahil lang sa camera. Nagkamali lang yung camera. Okay, pag mataba picture nyo, sabihin nyo kasalanan ng camera. Lahat tayong kasalanan dyan. Tapos, meron pa maganda. Nako, next time tuturo ko sa inyo. Konting sayaw-sayaw. Balancing. Actually, pang waist lang to. Eh. Pampaluwag lang yan. Eh. Dinagdag ko lang to. ah Yung iba, kaya sumayaw. Actually, hindi ako marunong sumayaw. Eh. Pero, pampaluwag yan ng hips. Ha? Pampaluwag ng hips. Okay. Ah, sarap na shoulder nyo? Sarap na shoulder shrug natin? Tapos, kailangan kasi ito po napakahalaga. Marami sa atin, kuba, kuba, di ba? O oh, Lisa, pakita mo yung kuba. Oh, pangit eh. Dapat nakadiretsyo kasi pag kuba, a uh, sasakitan likod, uh, tumatanda, pumapandak, hindi makahinga. Kaya open. Bakit nagkukuba tumatanda tayo? Kaya i-open, ha? Para i-open, ganito yung exercise. Open, ito kamay. Pababa ulit para makita nyo. Oh, dito, harap ka, Doc Lisa. Dito ka. Para kita. di ba Open. O. Oh, Papakita natin, ha? Open. Ito. Open. Tapos meron pa tayo isang open pag ganito, ha? Open. Clap. Okay, open. Clap. Sige. Open. Sabay po, Doc Lisa. Open. Hold one second. Clap. Open. Clap. Yan, palakpakan ng sarili. Lumuluwag ang litid, lumuluwag ang joints. Yes, isang clap, isang check. May time mag-share. Clap, Doc Lisa. Clap. Tatlo more. Dalawa. Isa. Zero. Yay. Sino ang pinapawisan na? Taas ang kamay. Pabis na kilikili natin. na Mamaya, meron tayong exercise pang kilikili. Nako. Oh, ang sarap, di ba? Lumuluwag na yung shoulder nyo. Gagaling na frozen shoulder nyo. Pero syempre, kung malala, ay papatingin tayo sa doktor. Pag sa doktor kasi, minsan, minsan ini-injectionan. Minsan, tinetherapy. Okay lang yon Oh, bless you. Bless you. So, minsan, tinetherapy. Minsan, ini-injection na, tapos babayad kayo ng malaki, tapos sandali lang. Okay lang yon Tuloy nyo yon Pero, kailangan ginagawa nyo itong exercise. Kasi kung nagpa-therapy nga kayo, eh, hindi nyo naman ginagawa yung exercise, bali wala. Kaya, tsaka maraming frozen shoulder, yung hindi pa malala. Merong frozen shoulder na talagang ganito na lang yon medyo mahirap yun kasi talagang dikit-dikit na. Pero kung konti lang ang kulang, kung ganito lang ang kulang nyo, hindi nyo na mataas, baka maitaas natin after this video, di ba? Titignan natin. So, yan ha. Sitting, shoulder, left side, right side. At uh, neck. next, siguro dagdag ko lang konti kasi ginagalaw natin shoulder ha. Ito po, maselan lang, sasama ko lang. Kasi neck and shoulder, dikit yan eh. Konting bagsak lang. Ayan, Kunti lang. Konti lang. Kasi iniingat ako Dapat nakaupo, ha? Huwag nakatayo ito ginagawa. Baka mahilo. Pag tumunog, bonus. Haya mo tumunog, okay lang yan. Lumuluwag siya mag-isa. Next. Stretch. Sarap yan, no? Naramdaman yung stretch, di ba? Sige. Pati mga bata, pwede. Lagi nagsis-cellphone. Lagi nagsa-cellphone, sumasakit ang leeg, ha? Pag cellphone, lagi nakatungo, sumasakit gabi nito. Okay. Ayos ba? Ngayon, malapit na yung payong natin. Mamiyang konti, gamitin natin yung payong. Ngayon, kailangan ko ng silya. Tatayo tayo at silya, papaluwagay na natin yung shoulder nyo. Ha? Using a chair at meron tayong magandang model sa likod. Ha? Yan, ito yung model natin. Pasensya na, wala tayong model eh, kasi uh, low budget lang tayo. Low budget. O, kita mo ha, bago na tong screen natin, 32 inch. Meron kasi Doc Lisa nagsabi, Oh, Doc Willie, ang lit-lit ng picture, hindi ko makita. Doc Willie, gumawa kayo ng mini studio para makita ko. <laughs> ayo ka naman sabihin, bumili ka ng malaking cellphone para makita mo. Hindi, kaya bumili na lang ako ng malaking screen. Okay, 32 inch yan. O, kitang-kita na lahat ng parts, ha? O, ang linaw-linaw na yan. Uh, mura lang nabili ko. Yan, Samsung. Okay, so ganito gagawin natin sa kasama nating model. Yan, sige, Doc Lisa. Gawin niyo po to ha? Okay. This is a shoulder exercise. Lisa, A-hawak sa ang kamay. Pwede kayo ah, kumuha na isang ah, pabigat. O kahit walang pabigat, pwede rin. Sa mga hindi kaya, walang pabigat. Kung meron kayong... Try nyo muna walang pabigat. Mamaya na may pabigat. O, sige, ito first exercise. Sa hawak. At... Oh, natin yung balikat. O, sige, ikot. Yan. Atras ako konti. Ikot. Yan. Okay. Kailangan nagsiswing yung body. Sama ang body. Yan. Okay. Pati ang likod. Ang puwet. Umiikot. 20 times. Sundin niyo po to. Okay. Konting bagal, Doc Lisa, para sa kanila. Yan. Pampaluwag ng shoulder. Next. Oh, sundan nyo ha. Sarap nyan opposite side naman. Opposite side. Yan. Opposite side. O, sundan natin yan. O, massage natin si Doc Lisa kahapon. Kita niya, may pasa-pasa-pasa massage. Yan. See? 20 times. Pampaluwag yan, ha? Sinabi ko sa inyo, itong shoulder joint niya. O, kamusta, Doc Lisa? May tumutunog ba? Kamusta? Ano ba Meron, ka? may tumutunog. May tumutunog. Ayan. Lagi kasi nagtatrabaho, Lagi nakaupo, yan na nangyayari. Next, gagawin. O, tapos na sa ikot, ha. Ah. Next, Dok Lisa, left and right. Left and right. Sige, baba. Baba ulit. Left and right. Sige, swing left and right. Dito tayo. Dito. Yan, sige. Yuko tayo. Yuko. And left and right. Sige. Kakabit ko lang to para sa ating left and right. Sige. So, para kang pendulum. Para kang pendulum. Para kang relo. Para kang relo. relo. Okay. Left and right. Oh, ten times lang. Dahan-dahan. Kaunting bagal. Okay. Tapos lang. Left and right. Front and back. yan, Ayan. Front and back. Oh, Dahan-dahan lang, Dok Lisa. Pag hindi nyo kaya ganyan ka-swing, kasi po, masakit yung ibang balikat nyo. Dahan-dahanin nyo lang. Ha? Pwede nyo mabagal-bagalin. Eh. Hindi nyo makailangan todo-todo. pag hindi nyo kaya yung ganyan. Ha? Lumalagotok, dok, ang shoulder ko. Okay yon Basta kusang lumalagotok, ibig sabihin, merong problema dito sa capsule mo. Naluluwag natin yung litid. Ha? Okay. Sige, tayo na, Dok Lisa. Tapos, pag sanay na kayo, pag malakas kayo, pwede kayo kumuha ng one pound. Pwede rin kayo kumuha ng one pound kung kaya nyo. Pero ito, pang advance na yan eh. Pag advance na yan eh. Kuha na lang kayo ng dilata o water bottle. O, tapos gagawin nyo. Yan, pakita mo Dok Lisa. Yan. Yes. Ano pa pakiramdam mo? Ano ang mas okay sa'yo? Yung diretso, Yes, Doc Lisa. Ano mas okay? Uh, masarap lahat eh. Dapat gagawin natin lahat. Front, back, left, right, paikot, pabalik. Mm -hmm. Then, yung uh, counterclockwise din. Masarap. Uh, uh, pakita lang natin sa kabilang angulo. Yes. Other hand. Pero sa inyo po, pwede nyo lang gawin sa bad shoulder nyo. Kung ano yung may diferensya. Pero kung gusto nyo, kabilaan, okay din naman. O, oh, yung isang shoulder niyo okay, kaya lahat, di gawin nyo. Yung isa, mahina, hindi kaya. So, yun ang hihinaan natin. Okay. Sige. Mas mataas pa lang views pag may model tayo. Eh. Oh, ayan, oh, hiningal ka na. Oh. Ah, hindi naman po kasi shoulder pa lang to. Shoulder pa lang to. Sige, reverse ko. Gamitin na natin ng ating payong. Uh, pahinga mo na, pahinga. Salamat sa lahat ng sumabay. Paki-share ang ating video. Napakaganda nito ang mga tips natin. Tinuturo to ng mga physical therapists, mga rehab, mga experts. Pinipili ko yung babagay sa inyo. Dami na nanonood sa atin. Doc Lisa, thank you, thank you, thank you. Dito yung model natin, gagamitin na natin yung payong para sa talagang matigas ang shoulder, payong-payong. Ano purpose ng payong? Ngayon, kung wala kayong payong, ang tinuturo natin do't Lisa, yeah, ka para makita ka nila, 'di Okay, puka. Yung iba ginagawa ginaganito. kinya hindi mai taas. Pino push up try mo na, Lisa. Pino push. Ito ay panghata. Kaya lang minsan mahirap eh. ang hirap gawin, 'no? Mahirap siya. Eh nakakangalay dito, nakakangalay. Pwede yon. Or kung may ibang tao gagawa, may ibang tao magtataas. Sige, Dok, please, taas mo ang kamay ko. Pakita mo. Kunyari, ako yung hindi maitaas. Tayo ka. Yan. Pag ganito yung magtataas sa'yo, walang problema. Diba? O, sinasobran mo. Hinay-hinay. Sino sa inyo, pag tinataas ang kamay, namamanhid? Namamanhid. Namamanhid dito. Meron ba namamanhid? Mag-comment. Ako, medyo namamanhid. Bakit? Nai-stretch yung ulnar nerve. May mga nerve tayo na iipit minsan. Kailangan minamasahe ito para lumuwag. Di ba yan? Namamanhid. Sabihin, merong matigas dito kaya namamanhid. Pero tuloy nyo pa rin. Mga 10 seconds lang, okay lang. 10 seconds. Okay lang naman mamanhid. 10 seconds, ibabaan ulit. Okay? So now, using the payong gamit natin ang payong yes, atras ako para hindi ko tumabangga so, up and down lang ayan ba natin to ayan, may isang kukuha ng payong up and down bakit kailangan ng payong para matulungan yung kabilang mahinang kamay let's say, ang mahina yung kaliwa o para matulungan siya ayan, up and down up and down Ten times using the payong Napakasarap pag may payong. Lagi ako may dalang payong para sa ulan, sa araw. At may pito pa to. Pam Importante ang pito. Uh, first aid yan. O, next, ha, ganito. Yan, Dok Lisa, sabayan mo ako sa payong. Para sa mga shoulders na masikip, ito ang pang-stretch nyo, payong. Ganito gagawin natin. Yung kamay nyo naka-open. Naka-ganito siya. Ha? Open. Or kung may handle, pwede nakaganito. Ha? Dito kahawak sa handle. Tapos yung siko, nakadikit sa katawan. Huwag hihiwalay. Tapos itutulak ng kabila. Hindi pwede umihiwalay Yan, mali yan. Ha? Mali. Ang pagtinulak mo to yan. ano? Siko lang. ano? Siko nakadikit. Nakita nyo? Ang sarap ng stretcho, o. Oh, di ba, Doc Lisa? Nai-stretch ito. Oh, yan. Stretch na stretch. Subukan nyo. Ang pantulak nyo, yung kanang kamay. Ano, tulak. Stretch. Sigawin niya nyo 10 times. B binabali niya. Sinisira niya yung mga... Nilulubag niya yung mga litid dito, ha? Niluluwag niya. Lahat ng range of motion ginagawa natin. Yan. 10 times. At napakahalaga, gamit ang payong palagay natin kamay nyo, hindi nyo maitaas. ba? Diba? hindi Hindi nyo maitaas. Ilang taon nyo na. Pag hindi nyo yan maitaas, habang buhay, hindi na maitataas pag hindi natin aayusin. Dati ganyan, kaya nyo, pababa na ng pababa. Ngayon, babalik na natin. Yung mahinang kamay, papataas natin. Naalala let the, let the lame walk. Diba? Yung mga hindi kaya maglakad, papalakarin natin. So, hindi mataas kamay. Pababa. So, yung hindi maitaas, gamitin ng payong. oh tingnan nyo na. Push it up. Yan. Stretch. One. Doc Lisa. oh kita kilikili mo. Stretch. Two. Sarap nyan. Stretch. Three. Kita nyo yung kamay ko. Walang effort. Ito, naka-relax lang. Kasi, masakit yung shoulder. Ito yung sample na masakit. Ito yung tutulak yung normal. Yan, no? Gawin niyo mga sampung beses to. Habang nasa office. Habang nasa office, gawin-gawin niyo to para maitaas. ba diba? Ang dami natin na i-stretch sa katawan ninyo. O, taas pa, stretch pa. O, isa pa, stretch. After the stretch, konting shoulder shrug. Diba? luwag, -luwag na muna. Luwag-luwag na muna. Lumuluwag na ang balikat ng bayan, lalo na ating mga mahal na OFW sa abroad. Dami sumusulat sa atin. Naghahanap tayo ng na solusyon na magagawa nyo na libre, walang bayad. Nood lang tayo sa Facebook or sa YouTube. Next, Doc Lisa, tatayo po tayo. Gagamitan natin ng ding-ding. Ha? Sabay po tayo. Yung mga may frozen shoulder. Ding-ding naman. Sige. Re-reverse ko lang to. O, marami tayong mga props mamaya, ah. Hindi nyo po kailangan bumili nito. Hindi nyo kailangan bumili. Pero papakita ko rin mamaya. O, pakita natin ginagawa ni Doc Lisa. Yan ang ginagawa ni Doc Lisa. Ito, ha. Ah. Tayo po tayo. Everybody, tayo-tayo. Punta sa isang dingding. Okay. Yes. Tapos, pag nasa dingding tayo, Doc Lisa, Lights nga, paki-open. Yan. Ako, kitang-kita na si Doc Lisa. Yan. So, let's say ang shoulder ni Doc Lisa ang masakit. Yang nasa kaliwa. Okay? Tatayo siya sa dingding. Diretso ang paa. At 90 degrees. Okay? So, ang problema ni Doc Lisa, kunwari, hindi niya mataas yung kamay niya. Ang gagawin niya, tutulungan siya ng dingding at mag ka climb aakyat siya parang mga bata naglalaro o, mga bata gawin niyo to the climb with the fingers yan climbing up yan oops masakit na ba pag nagka climbing up tinutulak niya yung katawan niya papasok tulak mo yung katawan niya papasok sige climbing up climbing up okay climb up. kung hanggang diyan na lang tama na ha kung hanggang dyan lang po ang kaya niyo tigil na Let's say hanggang dyan lang, tapos masakit na, tigil na. Ang gagawin nyo, pag masakit na dyan, alam mo ano gagawin, Dok Lisa? Hand, hindi, wag, wag. Steady ka lang dyan. Press the hand on the wall. Five seconds. Pinipress niya. Pag pinipress niya, tumitigas yung muscle dito sa kilikili. Ha? Tumitigas. Tapos relax na. Ha? O, pag na-relax, lalambot na yan. Climb, climb pa konti. Konti lang climb. Yan hanggang mamaya nadikit na niya. Okay. Nadikit na niya hanggang after 10 seconds na nakadikit, ibababa, dahan-dahan climb down na rin. Doc Lisa, climb down. Ayaw natin biglain yung shoulder, diretso lang ang kamay. Climb down, climb down, climb down, climb down. Tapos baba na yung kamay. Sige, baba na. Okay. Sige, ang ganda ba ng exercise natin? Pakita mo ulit, last. Ganyan ha, so tinataas dahan-dahan. Yes, gamit ang ding -ding at pinupush ang katawan. Akit mo ulit para makita ng kababayan natin. Ha? Kung hanggang saan lang kaya nyo, kung hanggang dyan lang kaya nyo, okay na. Huwag natin pipilitin. Kung hanggang dyan lang, tapos press down. Press down, plus yung ibang exercise, tapos taas. Tama na yan. Kung kinabukasan, kaya nyo mas mataas pa konti-konti. Baka kailangan nyo ilang araw. Yes. Okay. Next, Doc Lisa, yung surrender style naman. Sige, sa gitna ka. O, ito yung model natin. Ito yung human muscle. So, okay. Dalawang kamay, surrender. oh, dalawa. Dalawang kamay. Yan. Kaya nyo ba nakasurrender ng ganito? Yung ibang may frozen shoulder, hindi sila makaka- surrender ng ganito kasi hindi nila maidikit. Pero nag, ang maganda po sa ganitong exercise, nagagamit natin yung dingding para madikit yung katawan natin. Madikit yung katawan natin sa wall. Oh, ano masasabi mo, Doc Lisa, sa ganitong exercise? Pag hindi mo kaya, pwede mo munang itulak. Yan. Let's say hindi mo kaya. Oh, let's say itong kaliwa, ayaw dumikit. Sige, pakita mo ay dumikit. Sige, ang wall, likod sa dingding, ipo-push mo yan. Push it. Yan. Push. 10 seconds push para lumuwag yung kilikili niya dito. Okay. So, dalawa. Open ulit. 10 seconds. Yan ang gagawin ninyo, ha? Hanggang dingding lang yan. Ang goal natin, maging perpendicular, 90 degrees. Yan ang normal range of motion. okay oh, sige, baba na, Daklisa. Uh. Mabuti bagong ligo ka. Di ko naman naamoy dito. O, kamusta po? Ayos ba? Malapit na gumaling ang shoulder. 70% healed na tayo. O, gagawin natin 100% healed. Hanggang matapos ang video. O, sige, Dr. Lisa. O, lalabas daw siya. O, ano naman itong papakita mo sa aming magandang exercise? Buksan ang pinto. Kunin ang cellphone. O, tingnan nyo. Humawak sa wall. yan na. Stretch to po. Napakasarap nitong stretch. O, kaliwa, kanan. Ha? Nakadikit sa wall. Tapos, press your body konti. O, hanggang dyan lang. Kita mo, pinipress niya. O. Press the body. Medyo lampas yan, Dok Lisa. Ayan. Hanggang dyan lang. Ha? Ay, wag naman ipasok yung katawan. Baka mabali yung shoulder. Hanggang ganyan. Kamusta ang stretch, Doc Lisa? Ang sarap ng stretch niyan. Uh, um, mababa na talaga ang shoulders niyo. Hanggang ganyan lang, ha? Ayan ang warning ko sa inyo. Up to perpendicular lang. O, oh, sarap na sarap si Doc Lisa. Tama na, tama na. Hanggang dyan lang. Okay. 10 seconds. Gagawin. Pwede dalawang beses, tatlong beses. Pampaluwag ng ating shoulders. Oh, yan, ha? Nakita niyo na yung exercise. Ito yung mga niluluwag nating litid eh. Papakita natin dito yung mga iluluwag natin. Ito yung mga niluluwag natin, ha? Bago ko pakita yung napakagandang massage. Okay, ito. Pakadak, Ang niluluwag natin dun sa mga wall stretch, mamaya, ito. From the back, ha? Ito yung mga trapezius sa neck yan, ha? Napaka-importante yan infraspinatus, pati dito sa likod, kasama yan sa frozen shoulder. Ito, teres minor. May mga serratus dito sa may kilikili. Mamaya, itong deltoids. Braso. Ito yung malaki kay Doc Lisa, yung deltoids niya. Importante yan. Luluwagin natin yan. Tapos dito, sa may scapula, supraspinatus, infraspinatus, meron tayong massage para dyan ipapakita. Yan ang mga tumitigas na litid sa shoulders ninyo. Ha? Kaya ipapakita natin ngayon ang napakagandang massage. Okay? Ah, nakalimutan ko sabihin, kailangan nyo ng isang uh, coconut oil or kailangan nyo ng konting uh, ito Lisa. Coconut oil or lotion. Hindi ko nasabi. Anyway, kung wala kayong coconut oil or lotion, pwede rin. Uh, oh, pero kung gusto nyo coconut oil, kumuha kayo ng coconut oil. Ito po ang napakahalagang part sa show natin ngayon, self-massage for frozen shoulder. Sige, Doc Lisa. Tabingi tayo konti para makita natin shoulder mo. Yan. Sige. Okay. So, may coconut oil na siya. Ang first massage, gawin niyo po ito. Okay lang. Maghugas tayo ng kamay. Ha? So, yung hinlalaki. Oh, gawin niyo po ito. Self-massage ilalagay sa kilikili. yeah, sa kilikili. Yan, sa pinaka ma mabahong parte ng kilikili. Idiin at i-clasp. Yan, sige. Bigger clasp. Bigger, bigger. Yan. First massage yan. O, susundan nyo po. Kahit may baro, okay lang. Ha? First massage yan. Hindi lang dyan sa likod minamasaj, pati yung sa loob ng kilikili. Ganito pa ang secret dito. Ah hahanapin nyo yung pinakamatigas, matigas, pinaka tight band, pinaka masakit na part at kailangan konting sakit lang. Mga kung 1 to 10 ang sakit, 1 ang hindi masakit, 10 ang pinakamasakit, dapat mga 5 lang ha. Dito, nandito ang subscapularis niyan sa loob. Yan, iluluwag nyo, dahan-dahan lang ha. Yung kaya nyo lang matiis, wag naman bugbugin maigi. Ah, uh, ano do Lisa Ano masasabi mo? Ah, uh, may konting sakit pero doon niyo i-concentrate yung inyong pagmamassage. Okay. Yan ang first massage ha. Self massage okay. po tayo. Okay. Yung sa hinlalaki, do sa pinaka masakit na parte ng Meron ka bang litid na kukuha. Oo, meron diyang matitigas na ditid kasi lagi yung ginagamit yan sa pagluluto, paglalaba, pagsasampay. Okay. Tapos meron pa tayong gagawin? Napakaganda. O, side view ka lang, Doc Lisa. Okay. Whole body, iklas mo maigi. Yan, ha. Habang yung kamay niya nandyan, tapos yung daliri niya, yung hinlalaki nandun sa may kilikili. Okay. iikot ikutin to. Konting swing. Yan. Konti-konti lang. Napakaganda niyan. Ah, yung thumb niya nasa kilikili do sa matigas habang ginagalaw niya medyo masakit 'yan kasi naluluwag niyan eh. This is active release. Eh. 'Di ba? Naklisa. Ang ganda nito. Maraming nagtuturo nito sa internet, active release. Kasi kadalasan na 'yan yung problema. This is the first part. Okay. Next, gagawin natin ang next release ay tapos nung sa likod sa harap naman, yung pectoralis major. Hindi, same pa rin. Dito, yan. Yan ang pectoralis major. Okay, sige. Banatan mo yung pectoralis major. Luwagan ang pectoralis major. sama mo na dito, banda sa taas. O, sige, pectoralis major. Isang muscle, yan eh. Kinakita ko nga kanina. Ito, may picture pang nga ako. Ginawa ko to para sa inyo. Oh, pectoralis major. Oh, namumula na. Namumula na kakamasaj. Okay lang yan. Lagyan mo ng coconut oil. O pwede mo lagyan ng lotion. Pwedeng Johnson's, Lander. Ayan, part 2. Okay. Ayan yung number 2, ah. Pectoralis. Gawin niyo po. Gawin niyo po. Sabayan niyo si Doc Lisa. Tapos nyan, So yan mga nilulubag sa shoulder pati na rin yung pectoralis minor sa harap. Ah, Luwag nyo po. Luwag yan. Ano oh, feeling daklisa. Oo. Ah mapapansin niyo ito din masisikip yan. Tapos dun sa pagitan ng mga buto, kapain niyo doon may makikirot diyan na parang gitara. Kailangan yung i-release yan oh, at imasahi. Oh, sariling sikap tayo. Paano? Eh, siyempre, eh, nagtitipid tayo. Eh. mapapansin nyo, parang gitara dyan. Oh, oh. Kasi, pag masikip yan, hindi mo ma-open yung shoulder nyo. Ha? Hindi mo Eh. Oh, tinuro namin sa inyo, ha? yung first, sa likod ng kilikili. Second, sa harap, yung pectoralis. Third, dito sa pinaka pinakadibdib. Okay ba? Sundan-sundan lahat. Number four, sa leeg naman. Yan buong leeg. Yan, big one. Yan, that's the trapezius. O, gawin nyo po. Nako, sarap niyan. Ipitin mo maigi yan. Ilurin natin maigi ito. Sige, dito. parang kayong nagpipiga na parang nagmamasahe. Nga, nagpipiga. Pigain, ha? Dito sa likod. Tapos, pigain na rin. Masakit to, lalo na pag mabigat ang inyong mga bag. Oo. Diyan yung mafe-feel na masakit. Pag piga niya, sabayin mo na rin bandarito sa elevator, sa, il sa, ilalim ng leeg. Yan, bandarito. Yan, pigain mo na rin dyan. Actually, kailangan mo iluwag yan, buong yan. Oo. Ang tawag dyan ay ang trapezius and levator muscle. Niluluwag natin yan. O, gawin niyo po ah. Napakasarap nitong exercise. Giginhawa kayo lalo na sa mga OFW, mga kasambahay, mekanik, ang Sama next. Rin. hindi Ito na yung next. Ito yung pinakagusto ko. Eh. Number five, yung deltoid massage. so Ilalagay ulit yung kamay sa kilikili at itong apat na daliri ay i-strip strip down. Yan, strip down dito, strip down. Yan, so gawin niyo po, strip down, strip down. Napakasarap niyan. This is the best massage, strip down. Gawin niyo po. Pampaluwag to ng shoulders para magamit natin yung balikan natin. Yan, strip down mo dito. Pati dito sa likod, strip down mo dyan. And strip down natin. Okay, so yan ang pinapakita natin. Mga exercise para sa inyo. Yes, Doc Lisa, ano mga comments mo para dito? Ah, habang ginagawa nyo to, pag kinapa nyo, dun nyo lang malalaman, aba, masakit pala doon. So, madidiscover ninyo. At maraming matitigas, parang mga gitara, yun yung i-strip nyo or iisa-isahin yung himayin. Yun ang Tagalog doon at malaki ang igiginhawa nyo. Kasi maraming trabaho talaga tong balikat natin. Kahit kayo ay nag uupisina nagko-computer, lahat ng mga cooks, ah, nagluluto, naglalaba, nagsasampay, naglilinis ng mga agio, eh lahat 'yan ang gumagana shoulders. Ayan ha, so kitang-kita nyo na pinakita namin lahat ng exercise para sa balikat. Kompletong kompleto mula sa umpisa, paggamit ng payong. At meron pa pala papakita daw, please. tapusin ko na. Palit naman tayo. Ano naman? siya akin, akin. sila ko to. Papakita ko itong mga props ko pala. to mga props. Oo. Ito pala sana, kung makakabili kayo, Dok Lisa, kanting lapit. Kailangan nyo bumili ng isang ganito. Mura lang. Uh, ah, sa ba meron? Parang, sa mga miniso wala na sa miniso. Basta kailangan curved siya. curve Pang supraspinatus and infraspinatus. Dito yan. So, kung meron kayong curved, or kung meron magmamassage sa inyo, mas okay. Dito sa ibabaw sa likod. Eh. Itong gusto natin ayusin. Eh. Dito. dito. Misa masakit yan. Kasama niya sa shoulder. Kaya kung meron kayong ganito, pwede nyo i-press. You know? See? Napakasarap. Oh. Napipress ko siya dito sa ibabaw. Kung saan yung matigas, i-press nyo a few seconds. Yan. Sarap nito. Tapos dito sa may ilalim. Mura lang to, lalo na sa abroad. Ang daming binibenta nito sa abroad. to. Pero ito lang yung kailangan nyo bilhin. Kung meron kayong gustong bilhin, itong curved. Kasi makakatulong siya. to. May iba bola lang, yung ibang matulis. Okay. So, ganito yan. Sa so, ibabaw, ginagawa, ikot-ikutin. Ganong kasakit, mararamdaman niya. Masarap eh. Hindi siya masakit. Delikado, hindi delikado. Okay siya. Tapos, yung iba naman, bukod dito sa may leeg, dito sa may scapula, itong buto natin dito, meron naman pa side view. Pakita mo daw, Lisa. Pwede rin pa ganito. Sa may ilalim. Yan. Kung merong masakit dito. Pwede rin natin gamitin. Okay ba? dami namin na research para sa inyo. So, ito po, napakalaga. Pwede kayo bumili. Ang bili ko dito, parang 150 pesos. Eh. Ngayon, itong mga ibang na bibili natin sa tabi-tabi, sa akin, uh, hindi siya ganun ka-useful. Ano lang, masarap lang siya. Masarap. Pamparelax. Pampa Pwede itong mga ganito siguro pamparelax o yung sa mga atleta. Minsan kasi yung muscle sa mga atleta, bago tumakbo, kinapalo-palo nila eh. Dok Lisa, pakita mo. kinapalo-palo nila para gumising yung muscle. Pwede yun. Pwede yun. Pero pamparelease, hindi gaano. Itong isa, ganoon din. Tapping din eh. Hindi, hindi rin ganoon ka-useful, pero masarap lang kung sunyo nyo gawin. 'Yung ganitong mga stick kung let's say hindi kaya ng kamay ninyo. Ah pag massage pala ganito. Kung mayroong magma-massage sa inyo, pwedeng thumb, thumb ang gagamitin. Tapos pwedeng daliri, daliri gagamitin, another strategy. Tapos pwede kung medyo matigas ito, knuckles. Pwede rin knuckles sa knuckles. Pero ito kung masakit na masakit at matigas na matigas, knuckles. Pero kadalasan thumb lang tsaka ito. Yung ibang nga ginagamit si eh. di ba? So, ito, pwede ito gamitin. Ang problema ko lang dito, huwag lang masyado madiin. Kasi kung masyado madiin, baka mabali eh. Pag nabali, syempre may kahoy, masugatan kayo. Yun lang ang problema ko sa ganito. Meron ding isang rolling. Ito medyo may tulong to eh. May tulong to. Uh, pero yung mga pinakita namin massage sa inyo, mas maganda. At last na lang, may eh, nabili si Doc Lisa. Uh, para sa leeg siya eh. Ito, para sa leeg. Pakita mo, Doc Lisa. Pero sa akin, hindi naman delikado dito. Basta dito lang sa taas-taas, sa labas lang. May tulong naman siya. Pero not necessarily. Kung wala kayong pambili nito, hindi naman kailangan. So, yung mga tinuro namin ni Doc Lisa dito, napakalaga. Ulitin ko lang yung massage, ha? Ito lang, pakita ko. Number one, ganito, ha? Number one, subscapula at the back. Number 2, pag ganito, pectoralis. Pectoralis, number 2. Number 3, dito sa harap. Strip mo. Number 4, trapezius. Ha? Ito, trapezius. Tapos dito sa elevator, number 4. And number 5, kailangan may ganito ka. Number 5. Tapos, kung naluwag mo na, galaw galawin oh, kamusta? Okay na ba? So, yan yung kompletong regimen natin sa frozen shoulder, ulit-ulitin nyo lang araw-araw, lalo na yung ginawa ni Doc Lisa sa wall, ulit-ulitin nyo lang, konti-konti, tsagaan nyo, lulubag ulit ang shoulder nyo. At pwede kayo mag-hot pack. Hot pack. Mainit hot pack para medyo lumambot yung litid sa inyong kamay. Okay, si Doc Lisa may tuturo sa atin tungkol sa itlog. <laughs> Egg. Egg. Yes. Ano ba itong pinagagawa mo, Dok Actually, dun sa mga kaedading ko, ah, ito na yung pagkakataon yung maging Alice Dixon. Yung I can feel it. Bakit I can feel it? Kasi yan yung commercial na ng shampoo eh. Napakita mo, edad mo. so anyway, Uh, magandang araw muli sa inyo. Ito po si Doc Willie at Doc Liza uh, para magbigay ng mga pang-araw-araw na tips. Ngayon, ang i-discuss ko po ay tungkol sa itlog or eggs. Ang tanong ng mga kababayan natin at saka marami rin po naging diskusyon to ng maraming mga doktor, uh, masustansya ba ang eggs o nakakasama ang eggs? So, i weigh po natin. So, titimbangin natin kung may benepisyo o mas nakakaharm ang pagkain ng itlog. So, pwede kainin ba o hindi? Una sa lahat, ang itlog ay napakaraming bitamina. Labing tatlong bitamina at mineral, protina, siyam na essential amino acids tulad ng leucine. Meron din siyang choline, selenium, vitamin D, vitamin B2, phosphorus, riboflavin, zinc, at iron. Number 1 yung choline. Alam nyo ba na yung 100% na pangangailangan natin ng choline, e nandito na sa itlog. Importante itong kainin ng mga buntis dahil sa pagdevelop ng utak ng kanilang baby. At nakita din nila na yung mga adults naman na kumakain ng itlog, mas improve yung kanilang pag-iisip o yung cognitive performance nitong ating mga adults. At ang choline, kailangan ng ating cellula, yung cell membrane. At kailangan din sa pag ng fats at cholesterol. So, kailangan natin yung choline. Yung choline nandun sa yolk ng egg o dun sa pula ng egg. At dun sa pula ng egg, nandun din yung lutein at saka yung zeaxanthin. Kailangan to ng ating mga mata. Antioxidant to para maiwasan yung cataract at saka yung tiyatag na age-related macular degeneration. Maraming nasasabihan yan ngayon para sa mata to. Meron din siyang vitamin D. Alam nyo ba na ang itlog ay isa sa may natural na vitamin D na pagkain? Kasi vitamin D nakukuha lang natin sa araw. Talagang ilang, ilang pagkain lang ang nagkocontain ng vitamin D. At isa na nga dito ay itlog. Vitamin D para sa buto at sa immune system natin. Meron din siyang biotin. Uh, Coenzyme to. So, sangkap ito ng limang importanteng enzymes para sa paggamit ng carbohydrates, ng taba at ng protina, 'di ba? Kinakain natin 'yon yung pantothenic acid, coenzyme din yon or sangkap ng fatty acids ng katawan para masigurado na yung pagkain na kinain natin ay maging energy at yung hindi natin nagamit eh mag maimbak natin bilang fat. So yan yung yung mga nadito sa loob ng egg. Yung zinc, 100% na kailangan natin ng zinc. Nandito din sa pag sa itlog ah, kailangan ng zinc dun sa mga buntis kasi kailangan to sa paglaki ng kanilang baby sa loob, pangpagaling ng sugat, at source ng zinc dun sa mga elderly na or dun sa mga tao na vegetarian yung hindi gaano kumakain ng meat. So, pwede silang kumuha dito ng zinc. ayorn, ah, yung 100% na pangangailangan natin ng iron, nandito na sa egg. Kasi ang iron, kailangan nyo sa pag-develop ng muscle. Lalo na doon sa mga lumalaking bata at teenagers. Kasi yun nga mga teenagers, pag lumalaki sila, lalo na yung mga lalaking teenagers, kailangan nila ng maraming muscle massik Kailangan mag-develop o lumaki yung kanilang muscle, sumabay sa kanilang paglaki. So, source to ng iron. At doon sa mga may edad na hindi na gaano makakain uh, o kulang na sa iron, eh pakainin na lang natin ng malasadong itlog para kasi kailangan nila soft diet. So pwede din ito. At dun sa sa ating bansa na alam naman natin mahalang mga karne, eh egg na pakamura po. Murang source ng protina. So mura po ang itlog, meron pa siyang leucine o yung mga amino acids para sa muscle. At alam nyo po ba sa isang pag-aaral ng Purdue University sa Amerika, nakita nila yung mga carotenoids tulad ng beta-carotene at alpha-carotene. Uh, ito po, nakita nila, pag daw yung iyong salad, yung salad mo, nilagyan mo ng, di ba may nilagang itlog na hiniwa, nilalagay sa salad. So may benepisyo pala kasi, mas naaabsorb yung beta-carotene, yung alpha-carotene, at yung vitamin E, seven times more absorption yung, nung vitamin E. Pag yung iyong salad, nilagyan mo ng nilagang egg o cooked egg. Hard-boiled. Oo, or hard-boiled egg. Yan. So, yun ang nakita nilang pag-aaral. Kaya, sa pagsasalad niyo lagyan nyo na ng nilagang itlog. At ang uh, alam nyo ba, ang itlog ay merong fat. Di ba? Yun ang nga ang sa lahat. E yung fat na yon nakakabagal ng digestion. Anong ibig sabihin nun? E di mas matagal kayong busog. Kaya nga yung mga tao na nag-almusal ng egg, nakakatagal sila hanggang tanghalian. Kaya isama nyo ito sa inyong almusal. Diba nga ang mga nagda-diet, egg ang kinakain. So ngayon, pag-uusapan na natin, makabubuti ba o makakasama ang pagkain ng itlog? So binigay ko na po lahat ng benepisyo. So pinagdidibatihan to ng mga cardiologists, debate ng mga nutritionists. So sabi ng Harvard School of Public Health, moderate egg consumption. Anong ibig sabihin nun? One egg a day ay ubra naman po doon sa mga healthy individuals at pwede nating isama sa ating healthy diet kasi kasama naman talaga to doon sa sa plate doon sa healthy pinoy meat. oo pinoy healthy plate kasama po ang itlog uh, at nakita ng Harvard School of Public Health na yung one egg a day ay hindi po nagpapataas ng risk natin sa pagkakaroon ng heart disease. Kasi one egg a day naman. Ngayon, dun po sa matataas na talaga ang cholesterol sa Amerika, may tinatawag silang TLC diet o yung therapeutic lifestyle changes diet. Ibig sabihin, kailangan low saturated fat lang yung gagam yung kakainin nila at low cholesterol eating plan lang sila. Ang, ang ibig sabihin lang po noon, mga hanggang two egg yolks a week ay allowed pa po eh alam naman po natin, ang saturated fat hindi naman puga kasi 2 grams of saturated fat lang ang egg. Ang talagang source ng saturated fat hindi po ba yung mga cakes and pastries, bacon, butter. Eh di yan na lang po ang iwasan natin. Ah, uh, pumunta naman tayo sa calories. Alam nyo po ba na isang chicken egg, ayan, mga 149 or 150 calories para madaling tandaan. At ito naman po ay duck egg. Ito. Duck, Pato. 185 calories. Bakit? Eh kasi po, yung duck egg, mas malaki ng konti doon sa chicken egg. So, kaya mas mataas ng konti yung kanyang calories. Okay? Tapos po, mapunta tayo dun sa itlog ng pugo. Ang itlog ng pugo, di ba maliit? Tulad. Ito po kasi luto na eh. Wala ako ng hilaw. 14 calories per pugo egg. Eh, mga apat na pugo egg ay katumbas ng isang chicken egg. Mga 4 to 5, yan po ang katumbas ng 4 uh, pugo eggs, 4 to 5 pugo eggs sa isang itlog ng manok. Ngayon, yung egg whites natin, uh, yung, ah, yun pong chicken, 215 milligrams of um cholesterol lang po ang meron. Eh allowed naman po tayo ng 300 milligrams of cholesterol a day. Yan, so isang chicken egg, 5 grams of fat, 2 grams po doon ay saturated fat. Yan, yung egg white nito no cholesterol. Kaya mas kaunti ang calories kesa dun sa buong itlog. So, yun nga pong binigyan ng mga TLC diet o yung matataas na yung kolesterol. Pwede naman po, puro egg whites ang gamitin ninyo. Paano po? Gawin yung omelette. Kunin nyo lang yung egg white, ibatin nyo mabuti hanggang mag-foam yung talagang bating-bati. Tapos, aalsa yon Tapos, lagyan nyo ng sibuyas, white pepper, at pwede nyo lagyan ng iba't ibang gulay, katulad ng mushroom, ng mga spinach, o kung ano pa pong gusto nyo isahog. So, pwede po. Kasi yung egg white, protina po yan. Tsaka alam nyo po yung protina, mas mabilis siyang maluto. Kaya minsan pag nag side up tayo, mas naunang naluto yung puti kumpara don sa pula, dun sa egg yolk. Medyo mahuhuli. Kaya wag nyo rin pong gaanong tatagalan ng pagluluto kasi kukunat yung puti ng inyong sunny side up. So, ang tip ko nga pagluluto, kailangan low or medium fire lang. Huwag nyo pong ihahay kasi baka kumunat yung omelette nyo o yung egg nyo. Kailangan medium or low fire lang. At ang nutrient, ngayon may tanong ako, ang nutrient ba ng brown egg ay mas madami kumpara sa white egg? Hindi po. Ayon po sa pag-aaral, ah, kahit iba-iba po ang kulay ng inyong egg, Pareho lang po ang white sa brown, same amount of nutrients. Tapos makikita nyo pa dun sa lagyanan, may grade AA, grade A, grade B. Pareho lang ho ang nutrient dun sa loob nun. E paano yung pag-alaga? Mas, mas uh, nutritious ba kung organic? Pareho din po, ma-organic siya, ma-free range siya, or yung, or yung conventional, yung yung kinulong na manok, pareho rin po ang taglay niyang nutrients. E eh kung itapon na lang natin ang pula, sabi ng iba, e eh sayang naman po kasi nandun sa yolk yung mga inenumerate ko kanina, yung mga choline, yung mga biotin, di ba? Nandun yung maraming vitamina at mineral. Ngayon, mapunta tayo dun sa quail eggs and pugo. Pareho lang ho ang lasa nito sa itlog ng manok. Yung duck egg nga po, sabi ko, mas malaki lang ng konti. Pag sinabi naman natin penoy, alam nyo yung penoy, di ba may balot? Balot, a uh, 17 days or more siyang pinainitan. Yung penoy naman po, mga 13 hanggang 14 days lang. Tapos meron pa yan yung masabaw. Ibig sabihin, yung masabaw na penoy, uh, may may linya yan. Uh, pag masabaw na penoy, vertical or haba yung, yung may nakasulat o kaya may S, ibig sabihin sabaw. Pag yung tuyong penoy, pabilog naman yung sulat niya. At ito pong kwek-kwek, uh, ito yung binalot sa arena, deep fry ng 3 to 5 minutes, at nilagyan ng sweet and sour sauce. So, ngayon po, masustansya ba ang itlog uh, sa akin palagay? Oo, masustansya ang itlog. Kailangan natin. So, pag tinignan natin yung benefits niya, mas marami kang makukuhang benefits kaysa sa hindi mo kainin salamat po